This video is about conditional statements. So, gagawa tayo ng mga exercises on conditional statements. Sa last video, na-discuss itong tungkol sa conditional statements. Okay. Okay, so let's do some exercise. Okay. Write a compare function Okay, so conditional statements basically about comparison. So there are two values or more na gusto nating i-compare. So based dun sa resulta ng comparison, then kung ano yung magiging action. So there is a condition and a consequence. Yan ang ibig sabihin ng conditional. Okay, so for this exercise, we have to write a compare function that takes two values, x and y, okay, and returns 1 if x is greater than y, 0 if x is equal to y. Okay, so yung dalawang equal sign, ibig sabihin niyan I is equal to, and negative 1 if x is less than y. Okay? First, ang sabi rito ay kailangan daw gumawa ng functions. Pag mag-create ka ng function, ang tawag doon ay defining. Okay, so defining a function. Okay, so para makapag-define ka ng function, ang keyword doon or ang instruction doon ay def. Okay, then yung pangalan ng function. Okay, so write a function that compares two values. So ilagay na lang natin compare. Def compare. So ano daw ang i-compare? Dalawang values x and y. X, comma, y. Okay. Then my colon. Then afterwards, pag-press mo ng enter, makikita nyo yung cursor naka-indent na automatically. Sabihin, lahat ng isusulat mo rito, yun ang gagawin ng function na compare. So, para ka rin gumagawa ng program. So, a function is a program within a program. Okay. Ang reason kaya tayo gumagawa ng function, kasi ang function ay pwede mong ulit-uliting gamitin. So, a function is a reusable program. I-call mo lang yung pangalan ng function. Halimbawa, compare. Tapos maglagay ka ng dalawang numbers dito. So instead na x, maglagay ka ng number. Instead na y, maglagay ka ng number. Or pwede rin na yung x and y ay input. So hindi mo alam kung ano magiging value ng x and y. Depende kung ano ang i-input ng user. Pwede rin yan. Okay. So gagawin natin pareho. Okay, so let us compare x and y. So, ito yung mga conditions. If x is greater than y, ang i-return niya ay 1. Okay. So, gagawa tayo ng conditional statements. If x is greater than y, okay. So, pagkatapos mo magawa ng condition, lalagyan mo ng colon. Then, mapapansin nyo, automatically naka-indent na naman yan. Ibig sabihin, ito ang gagawin ng program if this condition is true. If it is true that x is greater than 1, so ang gagawin daw ay magre-return tayo ng 1. So return 1.
Okay, so yun lang ang pinapagawa. Okay, next, may pangalawang condition pa. If x, if x is equal to y. So para makapag-create tayo ng isa pang condition, ang gagamitin natin ay else if, abbreviated as elif. Okay, so else if x is equal to y, tapos may colon. Okay, ano daw ang gagawin? Mag-return daw ng 0. So return 0. Then lastly, ito. Pwede na lang natin dito ilagay ay else. Kasi wala nang susunod na condition after this condition. Okay. So else, kung hindi man siya greater than at hindi siya equal, so therefore x and y, x is less than y. Diba? Kasi dito, kapag hindi nag-true, yun ang ibig sabihin ng if at else if. Halimbawa, dito sa if x is greater than y, okay, then true. If ever, true. Halimbawa, yung x ay mas malaki sa y, o the true, ito ang gagawin niya, return 1. Then, etong ibang mga conditional statements dito, i-ignore niya na yan. So, once na merong isang conditional statement na naging true, i-execute niya kung ano man ang nakalagay doon, which is in this example ay magre-return lang naman ng 1 at 0. Okay. Then, i-ignore niya na yung ibang conditional statements. Kung may dalawa kang conditions na gustong i-test, pwede kang gumamit ng else. Ibig sabihin ng else, hindi nagkatotoo yung unang if. Okay. Ito namang else if, pag marami ka pang condition na i-test. Kung more than 2 conditions ang i-test mo, nagamit ka ng else if. Then pag wala na, ibig sabihin hindi nagkatotoo yung nasa itaas, yung if saka else if, else na ang i-execute niya. Okay. So pag na-execute siya ng else, kahit hindi ka na mag-check ng condition dyan. Okay, so return ng negative 1. Okay, why? Kasi hindi nagkatotoo yung x is greater than y. Hindi rin nagkatotoo na x is equal to y. So therefore, x is less than y. So no need pa na mag-check ka ng condition. Okay? Well, tetestingin natin yan kung para mas clear. Okay? So, ang una natin ginawa ay function. Then, hingi tayo ng input. Okay, write a function that takes two values, x and y. Okay, so paano natin gagamitin itong function na to? Okay, so let us say gumawa lang tayo ng function. Okay. So we have to save this. Sabihin natin ang pangalan niya ay compare. Save ko sa folder ko. Ayan, save. Okay. So dahil inirun na natin yung program na compare.py, yung compare function nandyan na sa memory. Pwede na natin siyang i-call. Paano natin siyang i-call? Ito yung tinatawag na function call. Okay. So itatype mo yung pangalan ng function. Then dun sa loob ng parenthesis, may dalawa kang variables or values na kailangang ipasok. Yung value para sa x at saka yung value para sa y. Dahil yun na i-compare niya, yung dalawang values na yun. Okay? Halimbawa, sa x ay 1. Then sa y ay 2. Okay? So, anong gagawin ng ating ginawang compare function? Sabi niya ay negative 1. Okay? Anong ang ibig sabihin niya ng negative 1? X is less than y. Ito, negative 1 if x is less than y.
Yes, kasi yung x natin is 1, ang y natin ay 2. So, it is true that x is less than y. Kaya, ang in-return niya ay negative 1. Okay? Pwede rin naman, halimbawa, hindi ka sure dun sa else, ng dulo. Gusto mo ay mag-testing pa rin ng condition. Okay? Pwede rin naman yun. X is less than y. So, yung tatlong condition ang tinest natin. X is greater than y. Ito. X is equal to y. Ito. X is less than y. Ito. Okay? Pwede rin ganyan. Pero nga, dahil nga nag-false na dun sa dalawang unang conditions, then logic dictates that ibig sabihin ng x is less than 1. Okay, so y, x is 1, y is 2. So dapat ang output nito ay negative 1. Yes, negative 1. Okay. Ano pa? Halimbawa, testingin natin, x is greater than y. Okay. So, compare. Ang x ay mas malaki. So, 2, 1. So, dapat ang output nito ay, ano magiging output niya dapat? Returns 1. Ito, returns 1 if x is greater than y. Yes, so, nag-return siya ng 1. Okay, so testingin natin if x is equal to y. So, dapat mag-return siya ng 0. So, compare. X is 2. Then, yung y ay pareho rin ng x. So, dapat ang magiging output niya ay 0. Yes, so nag-output siya ng 0. Okay, so what if gusto natin na may i-print siya. If x is greater than y, then return. Okay? So, gusto natin gumawa ng program na magpiprint. So, may function, ipiprint niya na kung sino yung mas malaki or equal. Hindi yung maglalabas lang ng 1 or negative 1 or 0. Okay, so what if gusto natin ganun? So, dito, sa loob mismo ng program natin, maggagawa tayo nun. Okay. So, hingin tayo ng input. Okay. Enter a value. Sabihin natin an integer value. Enter an integer value for x. Okay. Enter an integer value for x. Lagyan natin ito ay x. Then, ito ay integer. Okay, so ito ang ating input. Then, pangalawa, hingin naman tayo ng input para sa y. Enter an integer value for y. Okay. So, ayan, meron na tayong inputs para sa x at para sa y. Okay, natin. Inputs. Okay. Then next, gagamitin natin yung function para malaman kung ang x
and y ay greater than, equal to, or less than yung x. Yung x is greater than y, yung x is equal to y, or x is less than y. Okay. So, paano natin gagamitin? Gagamitin natin yung function na compare. Ito, yung ginawa natin dun sa itaas. So, compare. Then yung value ng x sa y. Okay. Ganun lang. So, ito yung process natin. Nakasama na yung output. So, gumamit tayo ng function. Ito. Okay. Let's see. Enter an integer for x. So, yung alam na natin ang resulta. Bawa, start tayo rito. Makawala natin sa screen. Ano? So, start tayo sa 1 saka sa 2. Ang x ay 1, ang y ay 2. Wala siyang ibinalik. Okay? Wala siyang inilabas sa screen. Okay, bakit wala siyang inilabas sa screen? Because itong mga values na to ay Boolean values. So, para makita natin yan, dapat meron tayong print statement dito. So, print, compare, x1. So, ibig sabihin, ipiprint natin kung ano man ang maging resulta ng function na compare. Okay? 1, 2, negative 1. So, 1, 2 is negative 1. So, ang kulang natin doon ay yung command na print. Okay, so let's try naman if they are equal. If x and y are equal. So, 0. Tama, di ba? Okay, so let's try if x is greater than y. Okay, so x is 2, y is 1. So, x is greater than y. So, dapat nalalabas ito ay 1. Okay? Now, i-modify natin based dito sa resulta ng comparison. Dapat isusulat natin kung yung literal na isusulat natin kung greater ba siya or hindi. Okay. So, gagamit tayo ng statement ulit. Okay. So, if kung ang resulta ng comparison ay okay, sa yung una, x is greater than y. Kung ang resulta ng comparison ay 1, then ipiprint natin sa screen. Yung x is greater than y. Okay, so yan na ipiprint natin sa screen. But yung x at saka y ay variables yan. So, papalitan natin yan ng value ng x at y. So, gagamit tayo ng data formatting. So, yan, ang data formatting. Okay, so take note, space lang yan, walang comma or walang kahit ano, space lang. Okay. So, yung x ay integer, papalitan natin ng %d. Then, yung x ilalagay mo sa loob nito. Okay, so meron pang isa, yung y. So, lagay ka ng comma. Yung y, palitan mo ng %d.
D means decimal kasi ito ay decimal integer. Then yung y lalagay mo dito sa loob. So, ibig sabihin nito, kasi pag x ang nilagay natin sa loob ng quotation mark, ang ipiprint niya ay x is greater than y. Okay. So, dapat ang makikita kung ano man yung actual na value. Okay? Testingin natin. This is for x is greater than y. X is greater than y. Ano ba? 2, 1. 2 is greater than 1. So, mas malinaw na siya. So, literal na ipinapakita niya na 2 is greater than 1 kesa naman pinapakita niya lang ay 1. Okay. So, yan ang example ng conditional statements plus defining a function. So, may function, ang gagamitin nyo ay itong compare. Okay, so hindi tayo tapos kasi mayroon pang isang i-compare. Okay, so i-copy-paste na lang natin ito. So, copy-paste, then edit. Okay. Dahil may isang condition pa, ang gagamitin natin ay else if or elif. So, i-compare natin kung ang resulta ba ng comparison ay 0. Kung ang resulta ng comparison ay 0, which it means that x is equal to y. Di ba? Okay. Then, meron pa tayong isang i-compare. Lip. Let's see. So, titest naman natin kung ang resulta ng comparison ay negative 1. If it is true na ang resulta ng comparison ay negative 1, then it means that x is less than y. So, ilalagay natin dito, x is less than y. Okay. Testingin natin yung tatlong conditions na. Okay, so testingin natin na ito, baka nagbago, di ba? Testingin natin ng x is greater than y. So, 2 is greater than 1. Okay. So, testingin naman natin na they are equal. X and y are equal. 2 is equal to 2. Okay. Testingin naman natin that x is less than y. X is less than y. 1 is less than 2. Okay? So, ganyan ang paggawa. Then, lastly, yung pinoint out ko kanina na pag yun na yung last condition, pwede ka na hindi mag-test ng condition. Gamitin mo na lang ay else. Okay. So, let's see kung totoo nga. So, hindi mo na kailangan mag-test ng condition. Mag-else ka na lang. Okay. So, this is yung x is less than y. So, kung mali yan, mag-error yan dun sa x is less than y. Ito, yung huli. X is less than y. So, x is 1, y is 2. Di ba? X is less than 1. See? Check na natin din yung iba. Baka naman dun sa iba nagka-error. So, testingin na uli natin yung x is greater than y. 2 is greater than. Testingin natin if x is equal to y. See? So, ayan. Yung else if ay ginagamit if you have
more than two conditions to check or to compare. Pero kung wala ka nang i-check na condition, pwede ka na hindi mag-check ng condition. Else na lang. Pero kung hindi ka sure, ang gamitin mo muna ay else if. Mag-check ka muna ng condition. Then, yung huling condition, pwede mo palitan ng else. Test. Testingin mo rin. Depende kasi yan sa mga condition na tinetesting mo. In this example kasi, tatlo lang ang pwedeng mangyari, di ba? It's either greater than, less than, or equal. Okay. So, na-test na natin yung dalawa, greater than, equal. Nag-false pareho. O therefore, itong panghuli ay less than. So, kung itong panghuli ay less than, hindi mo na kailangang mag-check ng condition na less than. Understood na yan. Okay? Gawa pa tayo ng isa pa exercise. Okay, so this is an assignment, homework assignment number 2. Okay, in number 2, Fermat's last theorem states that no three positive integers a, b, and c satisfy the equation a raised to 3 2 So, exponent yan. A raised to 3, b raised to 3, b raised to n pala, and c raised to n. For any integer value of n greater than 2. Okay, number 1, write a function named check Fermat. Dali mo na. Write a function named check Fermat that takes 4 parameters. Okay. And checks to see if Fermat's theorem holds. If n is greater than 2 and a the program should print Fermat was wrong. Okay, so otherwise, the program should print that doesn't work. Okay, so eto kasi yung a raised to n, b raised to n, plus b raised to n is equal to c raised to n. Sa Pythagorean theorem kasi yan. Halimbawa, yung a squared plus b squared, ang sabi niya, a squared plus b squared is equal to c squared. Okay, ang sabi naman ni Fermat, kung yung n is greater than 2, okay, halimbawa, a cube plus b cube is equal to c cube. Wala ka naman makikitang ganong number. Yun ang sabi ni Fermat. Yun yung kanyang last theorem. And so far, it is true. Wala nang ganong number. If n is greater than 2, halimbawa 3, a cube plus b cube is equal to c cube. Okay? So wala pa nga. So, ang gagawin natin, gagawa tayo ng program para ma-check yung mga numbers na gusto natin. Basta yung n is greater than 2. Okay? So, dapat hindi siya magiging equal to c raised to n. If not, pag nakakita tayo ng, halimbawa, cube. Pag a cube plus b cube is equal to c cube, pag nakakita tayo ng ganon, then ang ipiprint ng function natin ay that doesn't work. So, ito, ipoprove natin si Fermat ay wrong. So, kapag nakakita tayo, ipiprint natin
Fermat was wrong. Kasi nakakita tayo ng ganong number. Pag hindi tayo nakakita ng ganong number, then ang ipiprint ng function natin ay that doesn't work. Okay, number 2, write a function that prompts the user. Okay, so etong pangalawang function, ito yung manghihingi ng ng inputs. Yeah. Write a function that prompts the user to input values for A, B, C, and N. So, 4. So, dapat ang ipapasok na value ay integer. So, ang data type na gagamitin natin ay integer, hindi float. Kasi, nandito sa pangalawang parameter, converts them to integers, at gagamitin natin yung unang function na ginawa, yung check format, to check whether they violate Fermat's theorem. Okay? Sige, start natin. So, gagawa tayo ng function. Yung function number 1 ay check Fermat. So, define. Okay, define check Fermat function. Okay, so define natin yung check Fermat. Keyword doon is depth. Then, ang pangalan ng function natin ay check Fermat. Then, kukuha daw siya ng 4 na parameters. A, B, C, at D. Okay. Then, colon. Okay. So, anong gagawin ng function na check Fermat? And checks to see if Fermat's theorem holds. So, ikaw compare. If n is greater than So, ikaw compare natin. If n is greater than 2, and A kung ano man yung n plus B kung ano man yung n. So, ang ibig sabihin nito exponentiation. So, raised to the power of n. So, gagawa tayo ng conditional statement if n is greater than 2 and okay. So, lagyan natin sa parenthesis. Yung isang condition ay a raised to n. So, ang exponentiation sa Python ay dalawang ganyan. Dalawang asterisk. A raised to n plus b raised to n plus is equal to c raised to n. Okay? So, this is a conditional statement. Nagawa tayo ng condition. If the condition is true, then anong gagawin niya? So, maglalagay din tayo dito ng colon. Kasi isusulat natin kung anong gagawin niya if this condition is true. Okay? If this condition is true, the program should print Fermat was wrong. Okay, so print Fermat was wrong. Okay. Exclamation. Okay, so kung yung condition na yun is not true, so yun, ibig sabihin ng otherwise. So ang keyword doon ay else. Tingnan natin ng colon. Else, kung yung unang condition ay hindi totoo, if it is false, then anong gagawin niya? Ipiprint niya ay that doesn't work. That doesn't work. Okay.
That doesn't work, which means wala tayong nakitang number na ganon. Or pwede natin sabihin, Fermat was right. Pero isang number pa lang kasi yan. So pwede nating sabihin na Fermat was right kung na-testin na natin lahat ng possible combination ng numbers. Pero so far nga, wala pang nakikitang gano'n. So which means Fermat was right. Okay. So number 2, write a function that prompts the user. So eto naman, gagawa pa tayo ng isa pang function. So that prompts the user to input. Okay, so mag-i-input tayo ng values. Sabihin na natin Fermat numbers. Okay. To input values for A, B, C, and N. Okay, bakit ba ito? N pala. So define Fermat numbers. Okay, function. So, ang pangalan ng function natin ay Fermat numbers. So, ang gagawin lang nito ay manghihingi siya ng inputs para testing natin kung this will satisfy Fermat's last theorem. So, A, B, C, N. Okay. So, inputs. Okay, so manghingi tayo ng input. Enter. Enter integer value. For Fermat number A. Okay. So, dapat ito ay nagiging value natin. So, enter integer value for Fermat number A. So, this will be the value for A. Dapat ito ay integer. Okay. Then, tatlong inputs pa. Fermat value B for B. Okay. Then, isa pa para sa C. Okay. Then, isa pa para sa N. Okay. So, yan naman gagawin. And uses check format to check whether they violate Fermat's theorem. Okay, so gagamitin natin yung check format. So, check format. So A, B, C, and N. Okay. So pagpunta dun sa check format, magpiprint yan. Okay. So let's see. Now, ang kulang dito ay may lalabas ba sa screen para malaman kung
user kung ano ang gagawin niya. Okay? Testingin natin. So, nagawa natin yung dalawang task, 1 and 2. So, ito yung check format function. Then, ito yung hingi tayo ng input para sa ating format numbers. Okay, so let's run. Okay, save muna natin. Format last job. Format last journal. Okay. Invalid syntax. Okay, nasaan? Okay, so dahil dito, kaya siya naging valid syntax kasi ang ginamit lang natin ay isang equal sign. So pag isang equal sign lang, that is assignment operator. Ibig sabihin, nag-a-assign tayo ng value. Pero kung nag-check tayo ng condition, if they are equal to, ang gagamitin ay dalawang equal sign. Okay? So yun ang pagkakaiba ng isang equal sign lang saka yung dalawang equal sign. Okay, so let's see kung hindi na siya magagalit. Okay, hindi na. So yan, walang lumabas sa screen. So nakita niyo to. Okay, so yan ang ibig kong sabihin kanina. Paano malalaman ng user kung ano ang gagawin niya? Diba? Wala. Okay. Itarap natin. So, bukod dito, dapat so, dalawang function lang kasi yan. So, walang tumatawag dun sa function. So, dapat ay tawagin natin yung function. Okay, alin bang function dito ang nanghihingi ng input? So, itong format numbers. So, tawagin natin yung function na format numbers. Okay, teka lang. Excuse. Okay, so i-call natin yung function na nanghihingi ng input. So, ito yung function na nanghihingi ng input, yung format numbers. So, let's see kung ano mangyayari. Most recent call as type format numbers. Okay. Anong kanyang error? Format numbers missing 4 required positional arguments. Okay. So, dapat daw, kasi dito sa ating function ay nag-specify tayo na mangangailangan siya ng 4. Okay. So, dapat dito, specify natin na ang kukunin niya ay 4 din. So, let's see. A, B, C. Name error. Name A is not defined. Okay. So, nangyari dito, nung tinawag natin yung format numbers na function, ay ipinasa niya tong A. Pinasa niya tong A dito sa variable A ng format numbers na function. Okay. Pero pag-execute ng format number na function, ang ina-expect niya ay integer. So magkakaroon ng error dito. Okay. So paano natin isa-solve itong problem na ito?
hihingi ba tayo dito ng string, tapos ikaw convert natin sa integer? Pwede rin, pero hahaba yung program. So, ang better na gawin natin ay huwag tayong mag-specify ng parameters. So, let us create a function na walang parameters sa loob. Why? Kasi dito naman sa loob ng function ay manghihingi siya ng 4 na values. Okay. So, para pag tinawag natin yung function na nanghihingi ng input, hindi na natin kailangan mag-specify ng parameters. And in so doing, hindi na siya magkakaroon ng error. Okay, so sige, ipapakita ko sa inyo mamaya kung bakit. I-try na muna natin ito. Okay, so dito ay wala na siyang error. So enter integer value for format number A. So example, nagpasok lang tayo ng number. So in here, may kulang pa rin information. Hindi pa rin alam ng user kung para saan yung format number na yun. Okay, so maglagay tayo ng konting information dito sa print. Lagyan tayo rito ng print statement. Okay, sulat natin ito. Okay, number theory format last theorem states that no 3 positive integers a, b, c, and a, b, c, a, b, and c satisfy the equation left. Okay. Satisfy the equation aba. Ang aba. Okay. So putulin na lang natin. Kaya na naging kulay itim na siya. So, ibig sabihin na hindi na siya kasama nung unang print statement. So, gawa pa tayo ng isang print statement dito. Okay. So, kulay green na siya. Satisfy the equation. So, ito, i-close na natin ito. So, may bago ng print statement sa ilalim. Satisfy the equation. A raised to n plus b raised to n is equal to 0 for any integer value. Okay. Okay, so let's see. In number 2, cluttered na. Medyo cluttered, so siksikan doon. Magawa tayo ng solution. Lagyan natin ito ng /n. Ito lang ang problema, nasa ibaba. So, lagyan natin sa isang /n. Okay, so tingnan natin. Ayan. In number theory, Fermat's last theorem states that no 3 positive integers a, b, and c satisfy the equation a raised to n plus b raised to n is equal to c raised to n for any integer value of n greater than 2. Okay. So, enter integer value. Okay, at least may idea na siya kung ba tayo nanghihingi ng integer value for Fermat number A. Example is, pasok natin is 1. Enter integer value for Fermat number B. Divided by 2. For Fermat number C. Halimbawa, 3. Then, ang integer natin is dapat is greater than 2. That doesn't work. Okay. Bakit that doesn't work?
Kasi A, i-cube natin is 3. Di ba? 1, i-cube natin sa 3. Dahil yung value ng n natin 3. So, cube is 3. Okay? Then, yung b natin ay 2. So, cube, kasi ang value ng n natin ay 3. So, 8. 2 times 2 is 4. 4 times 2 is 8. Then, yung ating c ay 3. Erase natin. So, cube ay 27. So, hindi. Diba? Kasi 1 plus 8. So, 1 plus 8 ay 9. Hindi siya 27. Okay. Paano kung pare-parehong number? No? Paano kung pare-parehong number? Okay, let's see. Enter integer value for 1, 1, 1, then cube. That doesn't work pa rin. Kasi, diba, 1 raised to 3 is 1. Then, yung b is 1 raised to 3 is 1. Then, yung c is 1 raised to 3 is 1. Pero yung a plus b which means 1 plus 1 is 2. So that doesn't work pa rin because 2 is not equal to 1. Okay? Okay, so ito yung ating solution written in Python para dito sa Fermat's last theorem. So naghanap tayo ng number that will prove Fermat was wrong, pero walang ganong number talaga. So which means Fermat's last theorem is correct. Okay, so yung kanina, yung point dun kanina, bakit ito, function na to ay may parameters, bakit ito ay wala? Okay. So pag wala kasing parameters na nakasulat, pwede kang manghingi ng input. Kasi pagka mayroon kang parameters dito, pag tinawag mo yung function na yun, kailangan maglagay ka na ng value. Okay, halimbawa, sige. Yung ating Fermat numbers ay may parameters A, B, C, at N. So dapat pag tinawag mo to, yung function na to, pag tinawag mo siya, maglagay ka ng value dito. Ano yung value ng A? 1. Ano yung value ng B? 1. Ano yung value ng C? 1. Then yung N, kailangan ay greater than 2, 3. So dapat ganun. Mayroong value. Okay, so let's see. Naglagay tayo ng parameters dito. So pag tinawag natin siya, dapat may value bawat isa dun sa naka-specify na parameters. So let's see kung ano mangyayari. Okay? Nanghingi pa rin siya ng value. Okay? So ano ang susundin niya? Yung inilagay natin dun sa program o yung ipapasok natin dito. Okay? Ano sa palagay niyo? Testingin natin. Yung inilagay natin sa program ay 1, 1, 1, 3. Okay? So, yung ipapasok natin, let us say na baguhin lang natin yung A. So, 1. Tapos yung B ay 2. Yung C ay 2. Yung N ay 3. So, dapat, ang lalabas dyan ay 1, 2, 2, 3.
So 1 cube is 1, 2 cube is 8, 2 cube is 8, 1 plus 8 is 9. Okay, that doesn't work. Okay? So hindi natin alam kung ano ang kinuha niya. Well, para malaman natin kung anong value ang kinuha niya, kung ito bang ipinasok natin o yung nakalagay dun sa program. Okay. Print. Print mo yung value ng A. Okay. Name A is not defined. Okay? Kasi nasa loob ng function. Ito. So, dito tayo maglagay ng print. Para lang matesting natin kung ano ang inilagay niya. Ay, dito. Kasi pinasa niya dito. No? So, dito tayo maglagay. Okay, ano yung ginamit niyang value ng A? Okay, print A. Okay, the next. Control C, Control D, print D. Okay, print C. So, para lang makita natin kung ano yung kinuha niyang value. Yung bang ipinasok natin na value o yung nakalagay dito nung tinawag natin yung function. Ay. Okay, so magpasok tayo ng ganun pa ng value. 1, 2, 2, 1, 2, 3, 3. Okay, 1, 2, 3, 3. That doesn't work. So, hindi pa rin niya pinrint. Kasi nandito. Okay, so ilipat lang natin. Okay. That doesn't work. Okay, so 1, 2, 2, 3. Okay. So, ang kinuha pa rin niya ay yung pinasok natin sa input. Okay? So, bali wala to. Di ba? Kaya lang, pag wala tayong inilagay na value, mag-error siya. Kasi nag-expect siya, yung function daw ng permat numbers function ay nag-expect ng 4 na positional arguments. Okay? So para wag siyang mag-expect, tatanggalin natin yung 4 na positional arguments. Okay, so okay lang yan kasi doon naman sa loob ng function ay manghihingi siya ng input. Okay. So, 1, 2, 1, 3. Okay. So, ito. Diba? Okay. So, yun ang gamit ng positional arguments na sa loob ng function. Okay. Hanggang dito na lang muna. Click like and subscribe.